Libreng health and wellness services naman para sa kababaihan isinagawa sa Villasis at Urdaneta. Para sa detalye kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Sa pagdiriwang ng National Women's Month 2026, nagsagawa ng magkatawang na programa ang mga lokal na pamahalaan ng Urdaneta at Villasis na sumusuporta sa kalusugan ng kababaihan. Nag-alok ang Villasis Municipal Health Office katuwang ang isang pribadong grupo ng libreng PAP smear screening bilang taunang proyekto na naglalayong itaguyod ang regular na check-up at maagang pagdiskubre sa cervical cancer. Samantala, sa Urdaneta City naman isinagawa ang libreng back massage at gupit para sa mga residente sa pamamagitan ng Urdaneta City Livelihood Skills Training Center. Kabilang sa mga nakinabang ang mga estudyante mula sa Cabuluan Elementary School at Urdaneta National High School. Ang mga aktibidad ay alinsunod sa pagdiriwang ng National Women's Month 2026 ngayong Marso upang bigyan ng libreng serbisyo ang mga kababaihan sa kanilang kontribusyon sa lipunan ng mga komunidad. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.